Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay. Hanap din kita, nahanap din kita. Humanap ka ng ibang matutulugan mo ngayong gabi. You heard me. I don't want to be in the same room as you. Huwag mo akong galitin, Alice, ha? Alam mo mangyayari. Ayaw mo akong bumalik sa dati, di ba? Eh di magalit ka. Wala akong pakialam. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ha? Bitawan mo ako! Ayoko na! Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay. Nag-iisang tiyak sa 1,000 duda, silong sa iyak at pagluluksa. Kung puso ko ito ang tama, Emma. Pinagmamalaki ka na, ha? Sumasagot ka na? Ano? Matapang ka? Ha? Kaya mo na ako? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Ha? Nalaban ka sa akin? Kaya mo na ako? Miss Alice? Huwag kang makikilam dito, ha? Sino pinagmamalaki mo? Bitawan niyo siya! Makikilam ka, ha? Gusto mo bang sabihin ko sa lahat kung paano tratuhin ng magaling na mayor ng Las Espadas ang kanyang asawa, Tito Felipe? O gusto mo bang sabihin ko sa kanila kung paano mo pinagtangka ang patayin si Emma sa San Lucas de Oro? Kakalabitin na dapat ng mga tauhan mong gatilyo, hindi ba? Kung hindi lang sila naunahan. I can hold a press conference at sabihin sa kanilang lahat na guilty ka. Katulad ng ginawa mo sa akin nun. Eh, ba't ngayon nandito ka?
Ha? Ang dali-dali kang patayin ng alaga habang natutulog. Alam ko, ang pinakamahalaga sa'yo, Tito. Tinalikuran mo nga ako noon, hindi ba? Para lang dyan sa reputasyon mo. Ano na lang ang sasabihin ng lahat? Kung malaman nilang natagpo ang patay si Emma sa mansyon ng mga delatore? I'm sure ayaw mo na namang malagay sa iskandalo ang pamilya mo. So you see, ito ang pinakaligtas na lugar para kay Emma. Dahil alam kong hindi ka maglalakas loob na saktan siya rito. Huwag ka masyadong kampante. Baka nakakalimutan mo. Ako ang nagdidesisyon sa buong Las Espadas. Ako ang pinaniniwalaan. Ako ang magsasabi kung ano ang tama at kung ano ang mali. Ako si Mayor Juan Felipe. Tandaan mo yan. Miss Alice, okay lang po ba kayo? Don't worry about me, Emma. I'm okay. I'm okay. Matagal na niyo po ba kayong sinasaktan? Ay, Ba't andito ka pa? Sige na, kaya ko na rito. Umuwi ka na, matulog ka na dun. alam mo, Nay, ikaw lang yung nakilala kong tao na napakasipag pa rin. Kahit na oras na ng pagtulog. Ay, ano magagawa ko? Special ako, di ba? Kasing special ng Emang yun. Ay, naalala niyo dati nung galit kayo sa akin dahil bumagsak ako dun sa project. Kasi tinulungan mo yung kaklase mo gumawa ng project. Ikaw tuloy yung nawalan. Araw-araw ko kayong pinagpipitas ng bulaklak nun. Araw-araw sa siguro humigit isang buwan. Ngayon, gagawin ko yun ng araw-araw sa isang buong taon. Hindi ako galit sa'yo. Mag-alala lang ako. Kasi ganun ka eh. Tinulungan mo yung kaklase mong gumawa ng project dahil maki-kick out na siya. Kahit ikaw na yung masero sa grade. Pinupuntahan mo si Luna kahit iniiwasan mo. Dahil kailangan ka niya. Hindi mo iniisip yung sarili mong reputasyon. Pinagtanggol mo yung isang babae na hindi pinagkakatiwalaan ng lahat. Hindi mo maiwasan, anak eh. Kasi ganun ka eh. Ang promotekta, ang tumulong. Kaya natatakot ako, anak eh. Baka yan ang gagamitin ni Emma laban sa'yo. Hindi niya ako tinatamaan sa mukha o kahit saang hindi pwedeng takpan o itago sa tao. Hindi naman ganito nung una eh. Alam mo, galing din ako sa isang pamilya katulad ng mga delatore. Pero bigla kami naghirap. And when the money disappeared, lahat din ng mga kaibigan ko, lahat ng kakampi, nawala din sila. Pati nga yung mga lalaking interesado sa akin eh. Kaya when I met Juan Felipe, akala ko hindi niya ako papansinin.
But he swept me off my feet and I fell in love. I really thought we were happy. I kept making excuses for him. Sabi ko, baka under pressure lang. Kasi ang dami-dami niyang responsibilidad. And naisip ko, siguro if only I tried hard enough, mababago ko rin siya. Kaya nung pinatakbo niya ako bilang mayor, dahil end of term na siya, akala ko re-respetuhin niya na ako. Pero walang nagbago. Seat holder lang ako. Seat holder lang pala ako. Bakit hindi po kayo umalis? Dahil kay Luis? Dahil gusto ko parte ako ng isang pamilya? Hindi ko alam, or baka dahil mahina lang talaga ako. Emma, wala kang sinabihan ng tungkol kay Tatiana even after what she did to you. I know you care about this family. Kaya please, Emma, nakikiusap ako. Huwag mong sabihin to kahit kanino. Hindi to alam ni Mama. At nakikiusap ako lalo na tago mo to kay Luis, ha? Asan siya? Luis, Sabi niyo, tinigil niyo na yun. Matagal na kanyang hindi sasaktan. it's true. Pero ngayong gabi, it just happened, anak. Papatayin ko siya. Mapapatay ko siya! Luis, wag. Ayoko, masaktan ka. Dibali ako na lang. Wag lang ikaw ang masasaktan. Ako na lang. Wag lang ikaw. Yun lang kasi yung alam nyo tungkol kay Emma. Pero kung nakilala nyo siya, kung nakakausap nyo siya, Di papuntahin mo siya rito para makausap ko. yun na rin ho yung isa pang problema yun iniwasan niya kasi ako Ayaw niya lang daw na may masayo pa yung ibang tao sa akin. Sinabi niya yun? Sa tingin mo, Boss Pre, si Emma, may kinalaman yan sa nangyayari ngayon? Paanong hindi? Yung dahilan niya na sinasabi niya kung bakit nandito sa Las Espadas, imposible yun. Alam mo, isa lang naman ang dahilan kung bakit nagkukunwaring siya si Camila Gusto niyang perahan si Doña Guada. Yun. Hindi Hindi ganun kasimple yun. Sa tingin ko, konektado siya sa mga nangyari kay Kuya Javier at kay Camila. Pero teka, Boss Pre, naisip mo na rin dati na pwedeng isa sa mga delatore ang nag-traidor dyan kay Camila. Di ba? Oo. Dahil lahat sila may galit sa kanya noon. Oo. Pero bakit pati yung Kuya Javier mo? Damay. Ewan ko. Baka hindi sinasadya. Maybe he was at the wrong place at the wrong time. Dahil imposible na si Kuya ang target Kinalkal ko na yung buong buhay niya at walang pwedeng gumawa sa kanya nun.
Ang kailangan ko malaman kung anong kinalaman ni Emma sa lahat ng to. Yung babae sa gubat, sa pool, sa tingin ko, iisa lang. May kinalaman siya sa lahat ng nangyayaring to. Sino ka? Sinasaktan. Hindi pinapakita ni Alice noon na may problema o nagkakaproblema sila ni Juan Felipe. Abused wife siya. Kaya naman pala ganun ang galit ni Luis kay Mayor. God, I can't imagine what Miss Alice has been going through all these years. Then good. Gamitin mo yon para mas mapalapit ka kina Alice at Luis at para makakuha ka ng impormasyon tungkol sa kanila. They've been through so much. Idadamay pa natin sila? Emma, kung gabi-gabi mong kasalo sa mesa ang demonyo, imposibleng hindi mo makikita kung ano siya. Sigurado ako, may alam sila Alice at Luis. Para sabihin ko sa'yo, Emma, lahat ng tao may pinagdadaanan, pero hindi titigil ang mundo dahil doon. Yes, Camila. Buti napadaan kayo. Ano bang problema, ma'am? Eh, ito nga eh. Namatayan ako ng ilaw eh. Pero bakit parang ako lang namatayan dito? Okay, mag-alala, ma'am. Baka breaker lang yan. Saan po ba breaker niyo? Halika kayo, sumunod kayo sa akin. Tuturo ko sa inyo sa loob. Sige po. Halika, kuya. Pasok po. Emma? I'm sorry. Alam kong hindi enough yung sorry sa lahat ng kabaliwang ginawa ko sa'yo. At di ko rin na-expect na matawarin mo ko. I'm sorry din po. Sa nangyari sa inyo. Sana, mula ngayon, mas matahimik na po kayo. At hindi na po kayo matakot na humingi ng suporta sa pamilya ninyo.
Tatiana? Are you ready? Don't worry, Emma. Lilinawin ko sa mga pulis ang lahat ng nangyari. Nabiktima ka rin ni Justino. Tingnan na. Hindi ikaw yung magdadrive sa kanila? Kailangan ko kasing pumunta sa feeding program eh. Pwede ba akong sumama? Ang sabi mo sa akin, isasama mo ako sa trabaho mo para makita kita in action. Isuot mo ang crystals na to para sa masarap na pagtulog. Ito naman, itabi mo sa'yo habang natutulog ka. Pwede sa bedside o sa ilalim ng unan. Ano na? Kamusta naman kayo ni Mayor? Pinapagod ka pa rin ba niya gabi-gabi? Nako! May bagong kotse na naman tong kaibigan natin, ni Rewardan. Ay nako, oo. Grabe ang energy ni Mayor sa kama. Inuubos sa akin. Palibhasa, boring kasi ang asawa. Hoy galingan mo pa ha. At mag-ingat ka dyan kay Mayor. Dahil balita dyan ay napakahilig sa babae. Kung hindi pinagsasabay-sabay, naku, nagpapalit agad. Ay, huwag ka. Kakaiba ako. Ako, tatagal. Paano ka naging iba? Basta. Chief de la Cuesta, I'm glad you're here. Doña Guada, good morning po. Pasensya na kahit marami kong emergency na dapat isikasuhin. Siya ang lead investigator ko. Siya ang kukuha rin ng statement nyo. Don't worry, I'll stay close attention to this case. Well, like I told you yesterday over the phone, nandito kami para magbigay ng statement tungkol kay Justino at dun sa video nila ni Emma. I hope that after this, ay mawala na ang suspicion nyo kay Emma at pati na rin sa bawat miyembro ng aking pamilya. Sige, bahala na tawag sa inyo, ha? Sige po, Chief. Doña Guada, dito na lang po tayo sa labas. Wala akong sasabihin tungkol sa pang-blackmail ni Justino kay Juan Felipe. Hindi dapat malaman ng mga pulis ang involvement ni Mayor dito. Dahil yan yung pinag-usapan namin ni Juan Felipe, Ma. Bigyan mo na ako. Sandali lang. Sige na, miss na kiting. Basta lagyan lang sa likod, ha? Yes! Lester! Oh, Kuya Chris, kung ano bala kaya dyan? po, sir. Ano? Narinig ko si Tatiana nang umpisal sa presinto. Inamin niya na siya raw ang nag-video kay Emma at kay Sir Justino. Pero tol, ang totoong nangyari, pinagtangkaan ng matanda si Emma. Tol, set up daw lahat yun ni Tatiana para ipang-blackmail yung video na yon kay Justino. 안녕하세요. Yes? 실무원 주세요. Nakita kong babae ni Juan Felipe may kahalikang iba. Niloloko ang manloloko. Karma.
Kilala ko si Juan Felipe. Imposibleng hindi niya nalalaman kung anong ginagawa ng babae niya. Tsaka sa nakita ko kanina, parang matagal ng babae at ang kalaguyo niya. May mali. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo na. Okay. Next. Hi. Okay, enjoy. Ikaw na bahala dito. Okay ka lang ba dyan? Galit ka ba sa akin? Dahil nakita ko yung nakita ko kagabi. Galit? Nahihiya. Nakita mo kagabi kung gaano ka-twisted yung pamilya ko. Alam mo kung anong nakita ko? Mahal na mahal ka ng mommy mo. At gagawin niyo ang lahat para lang maprotektahan ng isa't isa. Huwag kang mag-alala. Pagkakatiwalaan niyo ako ni Miss Alice.